Hi guys, it's me Ronan and welcome to my channel. Okay guys, there's someone that I would like you to meet. She is our baby. I would like you to meet Miss Cordelia. This is Cordelia, my darling. Hi, say hi Cordelia. Sobrang niyang lambing, gusto lang niya pabebe lang siya lagi. Every time nakasama naman siya mag-jog, gusto niya magpakarga. Pero naglalakad naman din siya ng mukhang malayuan. Pero after that, pahag na siya ng malala. Gusto niya hug na siya ng hug. Ayan, tignan mo. Oh, nakapatong lang siya. Nakapatong lang siya sa akin while we're waiting for Uncle Jai. Oh, ayan. Say hi, Cordelia! Si Cordelia, my darling. Say hi. Or, nakapag-exercise ka today, no? Ayan. Mahiyain siya. Actually, takot siya sa aso. So, pero mahilig siyang tumakbo. Takbo siya ng takbo. Si Cordelia po ay ang Nancy Navalta ng mga aso. Ayan na siya. Ah! Ayun na niya, napagod na siya. Napagod na siyang tumakbo. Fun fact lang ito para kay Cordelia, takot po siya sa aso. Feeling po niya tao siya. Oo, tao siya. So every time nakita siya ng aso, kahit gaano kaliit yung aso, tatago siya kasi natakot siya. Ganyan lang siya, pa-baby lagi. Hey guys, so pauwi na kami kasi nauuhaw na si Cordelia. Si Miss Nancy Navalta ng mga aso, nauuhaw na siya at the same time nagugutom na rin kami. Tapos na rin kaming mag-cardio, 20 minutes run kasi tagal din ako hindi nakapag-jog, so huwag muna natin masyadong ito next time ulit. At the same time, ang lamig, hindi kami pinagpapawisan ng maayos, so pauwi na kami para makabili kami ng pandesal. Alam nyo yun, alam yung favorite ko yung pandesal, diba? So let's go home! Hi guys, I just stay at home the entire day. I was just reading the entire time. I made some query letter and I sent it out to some publishing company here sa Manila. Hopefully may progress yun. Sana cross finger. Ang lamig. Ang lamig. Sana always ganito. Hindi na kami umalis kasi wala lang para mas makasave, diba? Dito lang kami sa bahay, just rest kasi bukas work na naman, hapon na, so the neighborhood is alive again and mga bata nasa street naglalaro, mga people nandiyan nakatambay, nagkwentuhan. Ako naman dito sa terrace nagbabasa kasi kailangan matapos ko na to kasi malapit na palabas yung movie Ready Player One. So excited. Yesterday pala we watched Lara Croft, yung Tomb Raider. It was nice naman, nag-enjoy naman ako. It reminded me of the yung first time ko napanood yung Lara Croft na si Angelina Jolie, di ba? Paglabas namin ng sinihan, I was in college back then. Paglabas namin ng sinihan, lahat nakapout. Ganon, lahat nakapout. But this time, wala lang, parang wala masyadong reaction yung mga tao compared to first na Lara Croft. Happy Sunday guys, and I hope you're doing well. See you next time.